nindot na worship no. Salamat ta nga kanang ato ang pagsimba kay nagapadayon gihapon despite no sa kalisod sa karon nga panahon. Salamat ta nga siya nag-sustain sa ato, nag-protect sa ato all the time, nag-provide of food sa ato ang table. Numerous kay kanang naiwan mga tuwa rin nga no work no pay. So salamat ka nga natin dito ng Ginoo para kita makaon all the time. Magamit sa any means no, para nga maka-survive ka. And so with that, I'm so privileged na mo-share sa pulong sa it's been how many months na mo-share ko Lord na mo-share sa pulong sa Ginoo. Again, before ko mag-share, akong i-remind sa inyo nga dili niya akong pagalingon na sana akong pagalingon na kusog, akong pagalingon na kabay, right ba? Na mo-share sa inyong pulong but only come sa Ginoo again. So kung naamoy for example, so whenever I share the Word of God, i-remind mo pagalingon na dili ako ang mastorya, explain mo. Kung maigo ka, masakitan ka, kung malipay ka, then glory be to God, ang Ginoo, maya, nagpaglihok sa inyo. Amen? So again, less of myself, more to God. So karon, I will be sharing to you, importante kayo mga kanang things nga somewhat sa kastuhanan, kinahanglan na ito mabuhat, or kinahanglan na ito masalakalang. Kaya I do believe na especially kami sa Cebuano, we are number 1 already sa Philippines na pretty kadagang COVID, right? So number 1 sa Philippines, and number 1 city, actually province nito, but then again, we are in the same province. So number 1 ata, so obviously, isip yung nabalik ng Cebu City, is nakabantay mo, balik na sa lockdown, so public gatherings, bawal na balik, right? Mga weddings, okay, mga funerals, okay, naam sila pero 50% na lang. Mga museums, mga cinemas, okay, bawal sa mga tigulang, mga bata, hindi mo bawal sa iba. So, minsan pa man kung, I don't know, makasuway mo ka na grocery, di ba? Asaw na, it will only take us 30 minutes to an hour, mahumalang ka, pero parol, itintaas sa linya, sa mga grocery, di ba? So, also sa dili sa Philippines, bisan sa gawas, nagsugod sa China pero ang Amerika may pinakatagan na positive. Karon, right? What could be the reason why? Anong sila may pinakadagan? Okay? So, also, we are told na pabilinta sa tuwang balay to contain the virus. But the main question is as Christians, no? The main question as Christians, kung saan mo na ito pag-respond sa kanang crisis? Kung saan may dapat na ito i-respond sa kanang crisis? Okay? So, basically the answer is by faith or with faith, not fear. Okay? That's the basic answer. So, ganyan, istorya na ito ang pagtuo. Nagtapo ko siyang topic nga kinahanglan din nga nato i-inculcate sa mga kaugalingon. And we have to look on the eye of the storm sa COVID. Okay, we have to look and ask God, okay, kung sa man ang gusto ni pabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi despite ang ganito sa coronavirus. Kung sa may gusto niya ipabuhat sa ato. Okay, so karon I will be sharing to you 8 nga kana quick lang nga kanang sermon topics na ako i-share karon. 8 things ang COVID dapat nga i-teach na to, should teach us. Okay? So, we'll go through all that. So, number 1, we'll talk about the fragility. So, number 1 na ditudlo sa ito ang mga Kristohanon na kanang 8 things na ditudlo sa COVID sa ito ang mga Kristohanon. Number 1 is fragility. Okay? So, fragility ang kaninga COVID nagsulti na sa tuwang mga Kristohanon nga nag-remind sa to. I don't know if so when mo nagpadala o kanang kuan sa GNT, Express, LBC, o for example cellphone or for example laptop. I don't know if nakasuway mo. But whenever magpadala ko, ako nakasuway ko, magpadala ko sa GNT,
ang ilang photo dito kay mungutana sila ng kung saan yung naa sa mong package. So last time na ako laptop ni kaya ako ipa-ship ko sa Carmen. Siya nga, kanang mora ni mo gidala, wala na ko girat siya o something. So dili na madawaton. Ano man di man dawaton? It's because kanang, I don't know, nakita mo circular karon, grabe ka pa na social media, ang mga package pang-itsa-itsa and all. So, mention sa kuha kanang ayaw kinanang mo pag-package, dapat mo siya ibalot. Ibalot mo bubble wrap, ibalot mo karton maron na whenever na nasa sa buliga, dili siya mo isa. So, sa mga tao gibuhat is ako siyang gibutang kong box, butang mo siya bubble wrap, to the point nga dili na siya malihok-lihok. So wala siya ang ato ang kinabuhi. Coronavirus teaches na ato ang kinabuhi is like inana tong laptop. Nga ato ang kinabuhi is fragile tayo. We are so weak. Yeah. Right? We are so weak. Okay? Nga to the point nga as of this writing no, sa ato ang pagka-weak sa ato ang pagka-fragility, sa ato ang pagka-weak, wala ang number of kanang patients na positive is nagtubo. Okay? So that's how fragile we are. Okay? And somewhat siguro makaingon mo nga ang ubad ng mga countries or ubad ng mga lugar kay successful sila kay na-contain nila ang kanang kuan. Siguro na yung mga kuan, but then again, but imagine what if grabe na jud kayo sa kakaron last week sa amuang subdivision, usara nga po ang positive pero napulo o 5 kabuok tao from barangay hall o nagkapok sa kilid sa balay para mabantay lang, makanili siya piling gawas. Or whenever mag-transport ng mga goods, kanang dili pwede di siya, bantayan niya siya, di siya magawas. So nung kabuok, what if daghan Kristanen? Okay? Do you think enough pa ang mga barangay officials, mga nurses na to ang mga kuwan? Okay? It only means no na we face such great threat here. Alright? This is not just normal. Alright? Okay, the answer is ma-prevent ba na ito extinction? The answer is very no. Really good. And again, it's easy to forget, but humans are weak and frail. Why don't we just open our Bible? Sa Psalms 103. Psalms 103. Verses 15 to 16. Psalms 103. Verses 15 to 16. It says there, the psalmist said, the life of mortals is like a grass. The life of mortals is like a grass. Okay? They flourish like a flower of the field. The wind, kaya ang wind na, for example, si COVID, the wind blows over it and it is gone, and its place remembers it no more. So meaning, this tells us na there's a samis no nga, sama rin dato sa usa ka kanang grass daw nga, when wala mong hangin, manglupa na din tayo, mawala na tayo. So same thing na ito ang kinabuhi, naka-fragile na ito ang kinabuhi. Alright? So, it tells us sa kaning pamaton na itong kinabuhi is fragile. Any time of the day, pwede taklawin sa Ginoo. Again, I remember the time when King Herod, sa time panahon ni Jesus Christ, namatay na si raise up na nasa-seated in the right hand of the Father, si Jesus Christ. Si King Herod, i-glorify ang kagalingon kay may siya mo speak sa mga tao. Iyang ikuan siya nga siya sa mga tao nga, paminaw mo na ito, ako'y pinaka-bright, pinaka-tamaan na tao sa kalibutan, pinaka-bright na hari sa kalibutan. Kabalo mo, in just a snap of a finger, the lightning, the angel of the Lord, nasa Bible, angel of the Lord, lightning, gigo siya dito at ubangan sa mga daghang kayo. Okay? So, inana, usana sa kasign na nagpa-remind sa tuwa nga ang kinabuhi na ito is fragile gates, snap of a finger. Alright? Anytime of the day, pwede nagawas mo nila. Minsan ba? Alright? The main question there is that, asa ka padulong? Okay? Secure ba ang iyong pagtuon sa itong buhay ng Diyos? Tinuod ba ka lang kasalanan? Okay? So again, it teaches us that our life is fragile. And it also said in Psalms 19:12, again, Psalms 19:12, okay, it resulted to teach us to number our days, that we may gain a heart of
wisdom. Teach us the number of days. Meaning, that means kanang sa atuang pagkaprestohan, atong tanaw ng atuang kinabuhi. Okay? Atong bantayan itong kinabuhi. Kamusta ba ta? Okay? Kay, giteach mo ta kung saan pag-number itong mga days. So, meaning, we need to take good care every day sa atuang kinabuhi. Alright? So, again, number 1 point at yung paspasan, fragility. Okay? Ang atuang pagka-fragile sa atuang kinabuhi. Ikaduha, nga thing na nagtudlo sa atuwa sa coronavirus is number 2 is equality. Okay? The virus, okay, does not respect any races. Okay? Ma-China ba ka? Okay? Some people kanang tawag na sa virus kay China virus. Pero sa Ginoo, dili sa China virus. It's our virus. Walay gipili. Madato ba ka? Mapobre ba ka? Okay? Matigulang, mabata, walay gipili. Right? Madato, mapobre, walay gipili. Okay? In US, again, sila may pinakadaghan karon sa Manila pagbuhay. Okay? And we have to understand na if you read the Bible, Genesis 1:17. Basta Genesis 1:17. We're all members of the great human family created in the image of God. Meaning kitang tanan, okay? We are created according to the image of God. The color of your skin, the language that you speak, okay? Yung accent, yung culture, okay? It count nothing in the eyes of the contagious disease. Meaning, walay pilion. Okay? So, bisan pag ka na Kristohanan ka or dili, walay pili ang virus, di siya mamili ikaw, dili ka nakukuhan, kapatay or dili. So, it only shows, okay, nga kani nga virus nagtudlo sa to nga wala siya pilion. Alright? In the eye of the world, we are different. But in the eye of the virus, we are just all the same. Okay? In our suffering, in the pain of losing a loved one, we are completely equal. Weak and without answers. So, sagad nga thing nga matudlo si corona sa tuwa is kita tanan atong equality, walay pilion. Number 1, again, fragile atong kinabuhi. Ikaduha, equal tatanan ani. Third, our loss of control. Okay? Kita tanan, we all love na we are in control. Okay? We all love. We fancy ourselves, kaya natin itong kawalingon na motto nga, we are the captains of our destiny. Okay? And masters of our faith. Okay? Mga na ato ang, kuhan na, ako control sa akong kawalingon. Kaya bawa ko sa akong finances. Okay? Kaya bawa ko sa akong trabaho. Kaya bawa ko nga, akong anak, ako na presbylang control. Control na ito na. Atong pagtrabaho, kontrolado na ito na. Itong taon mo, kontrolado na ito. Okay? Atong home security, atong finances, control na ito. Okay, atong business, okay, even atong faith, even ang ato mga lihupon, okay, is kontrolado na to. But perhaps kanang atong resultong nga kontrolado no is just an illusion. Why? It's because whenever mahit ka sa kanang corona no, it really tells you you're not really in control. Okay? Siguro, dili mo tama na kwanton kay wala man. But once na you can really tell, I don't know, nakita mo mga videos ng mga tao na naiko kung lisod ginawa. There's one villa sa bata, batanon, na lisod siya ginawa when nagstorya. Lisod ka ayun ko. Kita, we just take it for granted. Okay? Control na to. We arm ourselves with disinfectants. We arm ourselves with this one. Okay, but the truth is, hindi na ito control. Okay, again, ang Ginoo, if ganahan siya nga kuwan kaniya, dili na ito makontrol. If we sa Ginoo, then so be it. Amen? So, the question there, are we really in control about the situation? Number 4, okay, the pain we share in being excluded. Okay, few days ago, okay, na yung mga doctors, mga nurses na gina-isolate, okay, and bisan after na sa isolation ng 14 days, pagawas niya, nagparos may sa kuhan, ang mga tao, kay mga
Whenever makita sa iya kay magpalayo. Di siya ilang istorya. Mupalit ko ng something siya. Kaya sa store, dili siya tag doon. Dili siya tag doon. So, have you think yourself kung ikaw sa iyang dapit, what would you think in mo feel? Kung ikaw sa iyang dapit, what would you think in mo feel? Kabalo mo sa iyang resulti? Wala nakapasakit niya ang coronavirus. Kung sa'yo nakapasakit siya, ang mga sulti sa pagkawa. Alright? So, it's as Christians, no, it's sad. Okay? Being excluded and isolated isn't an easy thing. Since we were created for relationship. We are created to fellowship with other people. We are social people, di ba? Then you're isolated. Okay? Naiuban mo nang ayun na, nung sa pardo, na naibawan na COVID, ang igsuon kay Nicolata, kay kanang nagsurusuroy nga igsuon, the same na sa house, nag-isuko pa itong sudan, niya pagkaman ka na, nigawas siya, niya, ipadlo mo nang nigawas ka, niya, ang mga tao kay kanang ipalit kong sugad, Nicolata siya, siguro ang unahan sa mga tao, kulatawan sa pagkina kagawas, padili ma-spread ang virus. Again, inanak worse kayo. Gamay pa na siya kayo. Do you know, again, ni-share ko ni before, do you know sa US, dili grocery ang ilang ipamalit sa ilang mga kwartang nakabilit. Again, ang ilang ipamalit, dili groceries. Ang ilang ipamalit, pusil. Anong pusil man? Ang ilang ipamalit. Very easy, wala lang sa amin sa kung worse ang tanan, ayun na, kita mo mga zombies na salida. Siguro, kuhan kayo, kanang overthinking sila ba? Nagpuna na sila. Wala, dili. Pagkawan nila ginawa is protection. So, makarelate ta anak, if makabasa mo sa time ni Jesus Christ, katong nag-preach sa gospel, makita siya mga tao nga naa sa dalan-dalan, mga home, napay-userto nga leper, na leprosy. Diba kung sa mga storya sa mga tao ato mga tao nga na leprosy. Naa sa Leviticus 13:5, unclean, ay duol na ko. Okay? So, kaning nahitabo ko rin, nahitabo rin before. Alright? I don't know if naka-encounter mo sa church ni Martin Luther na time. Okay? Kumatiptip pa na, but hindi ka na siya kastulihan. Alright? So, unclean, but kabalo mo sa gibuhat ni Jesus Christ sa katong leper. Okay? Giduol niya o giyang giayo ang leper. Okay? So basically, hindi kayo ang gihatag ni Jesus Christ during a lesson sa tuwa sa Kristohanon. Despite in the middle of coronavirus, we should not be, kung saan, dili na to sila i-condemn, dili na to sila pasagdan. Ato silang nakabangan. Okay? Tabangan, we help them, di man galing in prayers, pinaka-importante. Diba? Pinaka-importante in prayers. Pinaka-prayers, share the word of God. Number 5, the difference between fear and faith. Okay? Kung saan man yung reaction ng mga crisis. Okay? Dali na kayo mahadlok. Dali na tayo mga kulbaan. Whenever na mo-duty na ta, wata kayo walking sa pagkipad, kinsa ang driver, right? Sa kinsa lang kuparan, maglinya ta sa social declaration and all. Okay? Dagan kayo balita. Social distancing, for the sake of money, mulinya dyan umayo. Again, that's the reality. The question there, are we already in panic mode? Sa karong nakita ba karon, are we in panic mode already? Okay? Nakulbaan na ba ta sa mga kaunon? For example, na-lockdown ba ta? Okay? But you know what? The crisis is challenging us to react in different ways. Daily fear. Okay? Faith, not in stars of anonymity, rather faith in Jesus Christ. Okay?
So dili ta dapat mahadlok sa katong share na material niya. Ito mahadlok sa COVID. Okay? But we need to put our faith in the Lord Jesus Christ. Okay? Because why? Anong dili mo ta makatag siya? Remember, atong Ginoo is the good shepherd. Okay? Psalms 23:1. The Lord is our shepherd. Okay? There are lots of verses na nag-remind sa ito. He will never leave us nor forsake us. Diba? So, in this situation, let's put our faith in Jesus Christ and ask God or salig sa atong Ginoo nga i-control niya ang kalibot, i-control niya ang situation. Okay? Again, di kami pasagdan. Di kami biyahan. If ang crisis naghimo sa ato nga ato ang pagsabot sa usa ka butang kay fear, then we have to grow in faith ba. Okay, kinahanglan man ta mo study og mayo kay again ang Ginoo nag-remind sa ato nga dili kaniya pasagdan. Study, have faith in Jesus Christ, constant communication, pray, read the Bible, fellowship. Okay, that's why we have church, we have brothers and sisters. We have to lift up ourselves. Okay, as iron sharpens iron, atong tabangan itong mga kagalingon. Okay? Because surely, only Jesus is in control of the situation. Surely, only He can guide us through this storm. Okay? He calls us to trust and believe, to have faith and not fear. Number 6, our need of God and our need to pray. Okay? In the midst of global crisis again, okay? How can us individually, okay, make a difference? Sa man ito matabang. Okay? Probably you were thinking, I'm so small. Pumuli na kayo gusto na. Wala ako'y mabuhat sa kanang hitabo. Okay? But there is something we can do. We can call out to our Father in heaven. Again, siya kay Bautanan. Okay, but kita wala. Hindi kita mo wala naman. Atong ginawa na ang termi. Ato wala atong butang ang Ginoo ba sa usa ka box ba? Ang power ang gawon sa Ginoo naa limited sa box. Okay? Kinahanglan natin butang sa tong una-una ang Ginoo is dili na to ma-contain sa box ang iyang pagka-Ginoo dako kayo. He is a sovereign God. He knows everything, omniscient. He knows everything. He knows the thought, your thought. Okay? You know what? Sa tinuod lang, sometimes makaanak ko, ang ako abang brother is tinuod maging na Kristohanan. Sometimes makaanak ta. Okay, according to the Bible, you shall know them by their fruits. Kung imuhang fruit sa imong pagka-Kristohanan kay magsikag, panglipag o mga tao, imong fruit sa imong pagka-Kristohanan kay mangaway ka o mga tao, imong pagka-Kristohanan. Kung ang fruit sa imong pagka-Kristohanan kay you always watch pornography, okay? Spend more time with a lot of things aside from studying the Word of God. If you think you're claiming to be Christian and sin, like continually sin, like kabalo ka kadako kay sin pero imo gyud mong gibuhat, then I would encourage you to kuan mo kaugalingon. Are you still anak sa Ginoo? Okay? When you receive Christ as your personal Savior, you are been sealed with the Holy Spirit. The old thing has gone, the new thing has come, di ba? Kung tinuod nga Kristohanan ka, dapat bubuhat ka nga dili na before yung gibuhat before. Pag kaniadto sa pagkamalahubog, kaniadto kay ang ginakontempt mo pero may mga tao, may mga post sa Facebook, puro batik na mga words sa musulti sa mga Facebook. Diba? Ang uban mo ito, ginagamay ko nila ang Facebook, but abi nila ba nga kanang something na siya, share lang ka, but I'm telling you, Facebook is made according to kanang kuan, naging mo sa Facebook. Facebook is like something new, nga identity nimo sa digital world. Kung unsa imong ipang-post dira, kung unsa imong ipangbuhat dira, it reflects who you are. Kung imong ipang-post dira is something na dili kalimutan sa Ginoo, and surely makapastumble og lain nga tao, then that means, okay, are you really mabalik sa katong imong balik ka sa study sa Bible? Okay? The old thing has come and
that new thing has come. The old thing has gone, new thing has come. Tinuod ulit ka ng Kristohanan. Okay? Again, yes, we are sinner. We are sinner by default. Sukad pa niya ito. But then again, sukad nga nakimong Kristohanan pa kay bawat sa sala. Kabot nga unsa ang mahitabo sa usa ka mga sasala. Kung para nato ang kahadlok sa COVID ang ato ang problema, napay mas dako sala. Kabalo mo unsay bayad sa sala, kamatayon. 'Di ba? Kamatayon. Hindi lang kamatayon, eternal death. Eternal death. Okay? So, in hell there will be gnashing of teeth, right? And you will be forever tormented. Right? It's seen in the Bible. It's in the life of the rich guy, rich man. Right? It's klaro dito sa nagdo. Sometimes mo ang atong tanaw sa atong Ginoo is only a loving God. Okay? Ang atong mindsetting whenever maglingkod ta pero sa atong balay, maglingkod ta diri, ang atong mindsetting always ang Ginoo is loving kayo. Malangit ko. Despite kung sa akong buhaton, padung ko sa langit. Once saved, always saved, di ba? Mo na atong mindsetting. Mo na nga kanang kalma na kinasanan. Mura na tagwala. But wala, nakalimot ko ba? Atong Ginoo, dili ra kugma. Atong Ginoo, judge po. Di ba? Atong Ginoo, judge po. Basa ro ta Psalm 23, John 3:16. It was very common. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have an everlasting life. May kita na, sabot kita na ito. Pero nabasa ba ninyo ang context na? Ato sa unahan. Ang sige isulti sa unahan. John 3:16. Aral na sa John 3:18. Okay? John 3:18. Ang sige isulti na. Whoever believes in Him is not condemned. But whoever does not believe is condemned already. So kung kinsa ito ang kanang siya ha, dili condemn. Pero kinsa tong dili moto siya ha, gi-condemn na already. Gi-condemn na daan. Okay? So meaning, ang Ginoo na to dili ra lang nga Ginoo, ang Ginoo na to is mo pantong gid. Okay, in the coming days whenever mabalik na ang Ginoo, makasulti ba ang Ginoo sa imo ha? Well done, my faithful servant, you have done your job. Makasulti ba ang Ginoo sa imo kinabuhi? Or basin man na ang Ginoo sa imo ha? Okay? Pahawa na ko ako kailan nimo. Okay? Again, examine na to atong kagalingon. Examine na to atong kagalingon. Kung tinuod ba kang Kristohanon? Okay? Kung tinuod kang Kristohanon, you have to bring your own cross every day. Okay? We have to seek of Him all the time. Ang soul nimo is only to glorify ang Ginoo. Ang soul sa imo na is dapat himayaan niya. Okay? So atong Ginoo is not just a loving God, but also a God of judge. Let's go back to our text now. Ito sa number 6. Okay? Number 6 is our need of God and our need to pray. In the midst of global crisis, how can we individually, or how can individuals possibly make a difference again? It's all about praying. Okay? Ato i-pray ato ang mga authorities. Okay? Nga na-run sa itong countries. May uban kanang remember if you remember the time na nag-share pa about kings, ato ang mga kings, ato ang time sa Bible is ginadihugan na sila, ginabiyahan na sila Ginoo para mag-govern sa land. Kita po, as Christian sa ato ang time na dili ta dapat kung saan, though again, kabalot ako sa sakto sa iyo, but then again, na may order. Kung saan ikuan sa ato ang law, we have to follow. Okay, I understand no as Christians we have to put our big faith din sa tuwa nga dili ta mataptan mo virus. Again, ibalik din na fragile ang atong life.
wala gipili ang virus, pwede o pwede litan niya ma-virus ang dali. Okay? But then again, atong Ginoo is we have to understand ba nga kanang ato ang pagsimba dali every Sunday is dili lang nga kanang mag-glorify ang Ginoo sa ato pag-fellowship, di ba? But at the same time, we are called to gisulti ni Jesus Christ, we are called to be salt and light of this world. When we say salt and light of this world, usa na dapat makita sa mga tao, sa mga kita nga mga Kristohano nga kita may mahimong kanang para sila nga buhi. Dapat makita nila nga kaniyang mga tawanan, mga Kristohano kay mga light na sila, dapat mao na atong sundon. So makita nila nga kung si kuan kay si Sammy kay butan kayo, kani si Noel. Makita sa mga tao nga kanang faithful servant ni sa Ginoo. Unsa kini ang Ginoo no ganito makaila sa iya. Pero kanang if for example ang gisulti sa law kay kanang bawal kita kay mubuhat nga punta bisag bawal. How can we be salt and light of this world? Ultimo gamay nga instruction sa government dili ta kabuhat. Diba? So again, nindot na siya nga kanang kuan, kanang nindot na siya nga magsimba ta, mag-fellowship ta. So observe social distancing, nga sa DCQ, da pwede ra 50% lang, diba? Follow taw ka na mga rules diri. That's okay. Alright? So, pero sa uban ng mga simbahan, it's because the reason why kay mega church sila dagko kasi katagabayan ta sila okay ra diri. Okay? Mega church. Di sila magsimba, it's because the reason why daghan man silang tao dito, daghan ng tao dito. Ilang ikan sila nilang mga services. Okay? So, again, the only thing we can do is prayer. Not only prayer, but support the ministry. Okay? How can a ministry, mulihok ang ministry kung wala may tabang sa mga tao na naa dito? Kristohanon. Alright? So ito sa number 7, napit ang moment, the vanity of so much of our lives. So number 7 na teachings na may coronavirus at is number 7, vanity of such much of our lives. Pasabot na ni katong mga meaningless na gipangbuhat. Gitunduan ta ni COVID nga katong mga meaningless na itong gipangbuhat before. Okay? Dapat dili na ito buhaton karon. Okay? Perhaps the crisis is showing us what to concern our lives with. Okay? Perhaps it's teaching us what really important in our lives and what is vain, what is meaningless. Okay, sometimes when we spend so much time of our business, we spend so much time sa atuang uban ng mga extracurricular na magmuling. Okay, again, there's nothing wrong with that. And then again, if kanang labaw pa na sa kanang imong ginawa tuang Ginoo, then that's a sin already. Right? That's meaningless. That's vain. Okay? I really like the fact na there's one pastor na wala man may anak no, pero niyara ako sa pastor na i-take this opportunity na makashare mo, makadisciple mo sa inyong mga anak. Hindi mo makadisciple ang mga tao, i-disciple inyong anak ng mga time. In that way, wala may trabaho. Makashare mo sa pulong sa Ginoo, maka-fellowship mo sa one another. Diba? Again, we are social person, we are social people. Diba? Ganahan ta mo fellowship. Kung sa una, di pwede kayo tungod dati trabaho, why not now? Social distancing, dapat. Kapi-kapi lang. Okay? So again, we should not stop. Okay? Kung mag-listen ka, start with your family, start with your household. Okay? Again, number 7, nagtudlo sila sa tuwa na ito mga meaningless na buta. Ang tanga nito, and focus more in Christ. Focus more sa mga buluhaton. Okay? Simbahan or buluhaton sa tuwa pa. Focus more on sharing the Word of God. Okay? Preach the gospel to the world. Lastly, last is our home. Again, dili na dapat mahadlok sa coronavirus. Okay?
Ang atong kahadukan is ato ang Ginoo. Okay? Despite sa tanan nga ato na encounter karon, kabalo mo ang ato atong hope is Jesus Christ. Again, pinakadako ang problema karon sa ato ang kinabuhi dili ang coronavirus but ang sala. Okay? How to defeat sin. Okay? Again, akong ibalik sa ato again mga Christian, let us not look at the person as as condemned. Dapat atong as Christians atong pagtan-aw sa katao is dili batik na tao. Kani batik butasan dili dapat as Christians ang tanaw sila. Di na maglago sa tao, maglago ta sa sala. Okay? Again, that's the only way, that's the only thing a person, a people can forgive easily mga tao. Dali na ka maka-forgive. It's because naman, you are not looking at the person's fault. You're looking at the sin nga iyang commit. And unsa man ang tambal sa sala? Okay? So again, ang atong hope again, despite sa atong mga na-encounter karon, I know na atay mga measures na gibuhat na mga work from home, nang purchase of mga computers para magkuhan, para makatrabaho kay mag-business, okay, mga kay nag-create ng mga pages na barter, okay, nalingaw ko na, last week lang, barter, alright? So, again, there are lots of ways na somewhat makahil sa atuang kanang na-encounter karon. There are lots of ways, okay? So, ang atuwa lang is we need to, don't forget na atong Ginoo may pinaka-hope na to sa atong na-encounter karon. Again, my last verse in John 11, verses 25 to 26. Again, John 11, 25 to 26. Okay? Before I read that, okay, our species, according to Jesus, lives in the grip of pandemic outbreak called sin. What is your hope in the face of that virus? Okay, it says there in John, I am the resurrection and the life, and the one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe in this? So again, our lasting hope is just believing in Christ, the resurrection of Christ, that He is now seated at the right hand of the Father, and ang ato lang hope is makauban siya. I hope and I hope na after all sa tanan sa Ginoo, dita may madlok. Okay? Ganahan ta nga makadungog sa nakaikaw na yung sulti ba? I have done pares ni sulti ni Paul ba? I've fight the good fight of faith. I have finished the race. Isn't it nice na musulti ka na whenever wala yung lasting na words ba? Na sa imo ang pagkinabuhi sa kalibutan ang pulong mo sa Ginoo pero yung imong gisulod ginabuhat nimo ang kababuton na sa Ginoo ang imong nasa manungan. It's always nice na I have finish this race, okay, and all. Alright? And makita sa Ginoo kanang mao ni ang akong anak. Okay? And again dito wala nay torment dito. It's forever in heaven. Wala nay kasakit dito, wala nay kapuol, wala nay kabalakaw, wala nay. Okay? If mabot sa panahon nga you are butang talang na you are affected, again, be comforted with the word of God. Okay, let us encourage one another. Okay, we are not called the church, ulit na magtanabangay. Diba? So, kana lang ang tungod Maya na tuang na paginaw karon, hopefully ma-live na to, di na to kalimtan, i-share po na to sa uban, and Maya, pinatas ko po.